Ayun kapatid ko, anong niluluto nyo? Adobong manok? O, ang dami nyo naman handa. Ano, Noy? Dito pala, marami pa rin palang halaman ng pamangkin ko dito. Napakasipag niya talagang gardening. Pinirito, din adobong manok. Pambansa. Ano to? Pambansa. Laing. O, laing. Tapos ito, kaldereta. Minudo. Minudo. Magandang araw sa inyo mga kapromlit. Pista ngayon dito sa bayan ng Lagunoy. Yung pamangkin ko ay dito nakatira mismo sa bayan, kung saan ay sineselebrate yung kapistahan ng patron dito sa Lagunoy. So dahil nandito na rin ako, bibisitahin ko ulit ng kanyang garden at ipapakita ko rin sa inyo. At syempre yung kung anong handa nila at kung anong niluluto nila. So dahil hindi naman kami mayaman at simpleng-simple lang yung buhay namin dito at kapos. Ayun, nagluto rin ng kaunti para lang siyempre para para sa may pupunta, may mapakain man lang. So ngayon kaprom di gusto kong ipakita ulit yung garden dito kasi palagi naman may nababago pag mga gardenero every day mayroon silang binubuting-ting sa kanilang garden, so palaging may nababago. Ito kaprom di, pasyal ko muna kayo dito sa garden ng aking pamangkin. As usual, napakaganda niya at medyo lumuwag na kaprom di kasi binawasan niya yung halaman niya sa harap at nakikita na sa labas. Sobrang maaliwalas yung dito, kapaligiran sa bahay ng pamangkin ko. Talagang probinsyang-probinsya. So yung palay dito dati na pinakita ko na at ito magtatanim ulit sila ng panibago. Kaya ayun, punong-puno ng tubig. Maganda pa rin yung garden ng pamangkin ko. Medyo na nga, parang mas gumanda pa ngayon kasi parang naayos niya na, unlike before na sobrang siksikan. Pero ngayon medyo nakikita nyo maaliwalas yung dating niya, pantay-pantay yung halaman, yung pagkatanim niya. Parang nag-trim yata siya. May binawas yata siya dun sa banda dun kaya nagkaroon ng kaliwanagan, parang maaliwalas yung dating dito kasi parang lumuwag at maganda yung tingnan yung mga halaman. May favorite Monaika. Maganda siya kasi yung dahon niya variegated white tapos nagiging pink at orange. Then syempre yung pinaka favorite ko na croutons, yung 7 colors.
yung bromeliads na napakaganda, yung pa rin, ang ganda-ganda pa rin tingnan. Kasi bilad ng bilad sa init. Kapag walang init ka from di ay kulay, ano yan, kulay green lang ang kulay. Pero kapag nabilad sa init, yung ganyan ng kulay. So magkakaibang bromeliads ka from di, minsan may pulang-pula, minsan may kulay puti, minsan may kulay, may kulay pink katulad nito. But depende sa panahon at weather condition kung saan siya nakatanim. So ay napakaganda ng crouton dito, bromeliad at yung yung bird nest, maliit lang siya pero maganda rin ang dating niya kasi yung kulay niya parang neon. Kaya yung collection niya ng yung mga ornamental plants. Mayroon siyang begonia. Dito rin ang galing yung begonia ko. Kaya lang begonia ko but lumaki siya. Mas hindi katulad nito na parang naka-stack lang siya sa ganyan. Yung ko parang tumaas at gumagapang. Hindi ko lang alam bakit nagkaganon kasi nagiging iba. Green tea plant. So ngayon titingnan ko naman yung anong niluluto ng aking pamangkin. Dito sa bandang sa likod ng likuran ng bahay ng pamangkin ko. Then, ayun kapatid ko, anong niluluto nyo? Adobong manok. Adobong manok? Oh, ang dami nyo naman handa. Ano, Noy? Dito pala, marami pa rin palang halaman ng pamangkin ko dito. Napakasipag niya talagang gardening. May tinatago rin na siya ditong aglo, black velvet, saka anthurium. Ano yung manok? Manok. Yan, pista dito ka from day, kaya makikikain ako. So, ayan, napakasarap. Ayun, bagong-bago at umuusok-usok pa.
Yan. Anong mga niluto nyo, Noy? Adobong manok. Ito yung favorite ko na laing. Ay ano, ang palaya na may isda na piniritong ano, parang yellow pin. Ang palaya with yellow pin na pinirito. Din adobong manok. Pambansa. Ano to? Pambansa. Laing. O laing. Tapos ito, kaldereta. Minudo. Minudo. Ayun, manok din. Manok. No? So, ayan yung handa ng pamangkin ko dito. Very simple lang. At, ayun. Kain tayo ka from the mayroon silang pansit at kanin. So, yan ang ganun lang kasimple yung handa dito ng pamangkin ko. Yung, sige, kakan. Makailangan pungit na hindi ng Dracula. Oh, manak mo. Manak mo lang na eh. Ante! Angkol! Ayun, ganyan life namin dito. Masaya kami kahit ganito yung buhay namin. Masaya. Ayan mga pamangkin ko. Apo ko. Ayan. Ayan yung ano, may-ari ng bahay. Ayan. Isa sa pinakamaganda kong pamangkin. Ayan, mga visitors ng pamangkin ko. Ayan, kumusta po kamo? enjoy happy fiesta sa inyo po. Dito marami pa rin yung halaman, mga ano, ang tawag nito, cactus. Ito yung pitonia. Meron akong cactus nina yung lumalaki, gusto mo yon? Daling ko dito, pinagputol-putol na ngayon dun, hindi ko alam. Yung cactus na lumalaki talaga, parang... Dapat ka sa ano? Oo. Dawa yun eh. Pinutol kasi doon sa may ano, malapit sa lola, kay lola mo. Pinutol nila, nakita ko. May dalawa ng ano daling ko dito. Idadaan ko dito. Ito ang pabigay ito sa akin. Alin? Siniservisan ko. Maganda yan. Maganda siya. Mahal din to. Alocasia. Parang kalimutan ko na yung ano. Nakalimutan kong variety nito. Ayan yung ano, pamangking ko, kamukha ng gardenia, napakaganda oh. Ang lilit naman cactus mo ni, para mga daliri lang to. Wala kasing abono. Oo. Hindi naman yata nilalagyan ng abono yung ano, cactus. Linalagyan na. Lalaki rin siya kasi depende sa nilalagyan mo. Pag malaking nilagyan mo, lalaki din siya. Sira magbangon. Hindi sira magbangon. So, ayan po ka from the tapos na akong makikain dahil ano, tanghali na. At
Nagpasalamat na ako sa aking pamangkin sa napakasarap niyang handa. Marami pong salamat sa inyong panonood ka from day. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe pag hindi pa po kayo nakasubscribe. At pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Marami pong salamat ka from day at happy peace na sa Lagunoy. Ang Diyos mabalos.